Wow! Si Vincent. Hello mga kainday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan na mga kainday, kumusta po kayong lahat mga kainday? Asap po tayo, always say a prayer. Kumusta mga ka-RC, mga kainday? At ito na naman, nagbabalik ang iyong Inday Rona. Matagal akong hindi nakapag-upload mga kainday kasi wala lang. So for today's video mga kainday, andito kami ngayon sa bukid. Kasi nanguha mi og kahoy, kasama ko yung Mother Earth, si Mother Earth kasama ko mga kainday. Ayan si Mother Earth, namugha og kahoy, kaya nanguha mi kahoy mga kainday, kaya wala na may sugnod. Yabas ako na siguro ng bubong. Hello, kasama ko si Binsoy nga ang bayot nga kiat. Kanot. So, ayan na nga mga kainday, super init dito sa bukid. Mingaw kaayo. Matagal akong hindi nakapag-upload mga kainday kasi nga huminto ako sa pagbablog kasi parang murag na kuan ko, murag na sa tawag niyo murag nawadaan ko ugana, something like that. Pero ito mga kainday, pero mga kainday, ito'y lumalaban pa rin ako para sa pagbablog, for vlogging, na kahit papano na makapag-upload ako kahit 2 or 3. Ngayon mga kainday, nagbabalik ako sa iyo na nga mga kainday. Ipapakita ko sa inyo mga kainday yung view dito sa bukid. Yung view dito sa bukid mga kainday kasi super init at saka init. Kuya Juan. So ayun mga kainday, let's go. So ayun mga kainday, nakita nyo na yung view dito sa bukid, super init. So ayun mga kainday, itutuloy natin yung pagbablog natin, itutuloy natin yung nasimulan natin na pag-vlog. So ayun mga kainday, so ayun na mga kainday, puro tayo saan kainday. So ayun na mga kainday, Kuya Juan. Puro tayo ayun na mga kainday. So ayun na nga. Init. So, si Mother sa taas. Si Mother Butler na sa taas mga kainday. Ayun.
Ayun, puntahan natin siya mga kainday. Let's go. Hi mga kainday, magsulod sa og kahoy sa sako para atong dalon. Ayan. Sa mga makarelate ani nga mga kainday nga mga hoy sa bukid, sa mga walay mga gasol. Maghinay-hinay lang pa. Tabi siya. Hawa siya. Agoy, ginoo ko. Tabang. Tabang mga langit. Galiin na. Isa. Una naman ko ano siya. Hinay ko diha. Ay, ginoo ko. So, ayan mga kainday, sa makarelate ani mga kahoy iri sa bukid. Nga mag-alsa ani. Ug isa ka sako nga kahoy, super init at saka huy, ginoo ko. Palihog na intaw mga kainday, please subscribe to my YouTube channel at saka click the notification bell mga kainday. Huy, kahag, thank you so much sa ako ang cameraman, sa ako ang huy, nahiwi ng camera. Sorry. Kamera si Binsoy, akong cameraman karon. Sikat Ay, sa camera. Ha? Ano po ka sabihin? Putol. Si nanay. Dia ah. Gali. Mana aku dia na gani. Putol. Nanti dia. Go. Kakapun. Jesus the Lord. Init naman dito. Init kayo. Bisaya. So ayun na nga mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share and comment mga kainday, at don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko or mga kaganapan ko sa aking YouTube channel, kasi nagbabalik na ako mga kainday. Ipagpapatuloy ko yung pagbablog ko mga kainday. So ayun na nga, please subscribe mga kainday and don't forget to click mga kainday, please, and mega live shout out ng Eileen Bisdak. Uy, nahiwi ng kamera. Ito sa
Uy, God. Agi rumikol. Oh. Kudangan sa kuko. Focus. Light, camera, action. So, ayan ang mga kainday. Ako magpapaalam ng mga kainday. Minderwana. And bye. Always po tayo mga kainday. ASAP, always say a prayer mga kainday. So, ayan na nga. Bye.